Kasi napauwi na. Ayan o. Diyan ba, yan ang pupuntahan ng kaibigan ko sa 28th floor. 28th floor ang uuwian niya oh. Nakakalula no? Papauwi na, gabi na. Meron ding bas. Ang tataas ng building dito oh. Yan oh. Ang taas no? Saan ka dyan? Sa 28th floor. Grabe oh. Yung kaibigan ko oh, dyan nakatira sa 28th floor. Grabe no? Kakatakot tumira dyan sa tore na ano. Diyan pa sa kabila oh. Ang tataas ng building dito. Malamig na. Gabi na. Ha? Nasaan na siya?